Ayan, what's up guys? This is Rian, ang bayot nga dili gwapa, pantutuki lang maanad ka. Welcome back to my YouTube channel! Yay! So, before we start guys, no, kailangan po nating magsalita ng Tagalog kasi po may mga viewers na po tayo na from Manila. So, nagre-request sila na sana daw may subtitle. Since hindi naman po ako marunong gumawa ng subtitle, ayan, so napilitan po tayong mag-Tagalog ngayon. Intindihin niyo po yung diction ko kasi masyado pong matigas. Ayan. So, ngayong hapon, pag-uusapan natin yung mga challenge na ano ba yun? Yung jujuwain o tutrupahin challenge. Since marami nang gumagawa nito sa YouTube at yung ginagamit nila is mga artista, ganun. So, sa akin po, yung mga mga kasamahan ko sa trabaho, di ba? So, before tayo magsimula, ayan, belated happy birthday sa dalawa kong friend. Unang-una no si Ryan James Sumbilon. Ayan, happy 26th birthday. And of course, ang amuang chumaga nga si Eileen Yugano. Hi ma'am, happy 23rd birthday to you. Ayan. While waiting no kasi naglaga ako ng kamote. Oh, ayun. So while waiting, so sisimulan na natin ito ang ating tutrupahin o jujuwain challenge. So, first, ito siya. Ito si number 1. Ayan, si Juvel. Alam niyo naman guys, bago lang to siya sa doon. Bago lang siya na kasama namin sa trabaho. So, of course, first impression, medyo may kagwapuhan. And of course, alam niyo naman guys, talagang yung itong teta ninyo no, bigaw ba? Bigaw. So for me, si Jovel is tutrupahin. At no, jujuwain pala, sorry. So si Jovel is jujuwain. Kasi mahilig talaga ako sa matangkad guys, promise. Matangkad, tapos hindi masyadong mataba, oo, ganun. And for our next picture, ito, number 2, ayan. Ito guys, matagal-tagal ko din itong nakasama sa trabaho. Actually, ang mga pictures na ito guys, sila yung mga naging inspiration ko before. Yung iba sa kanila is naging inspiration ko sa trabaho. Yung iba naman, ngayon ko lang na-meet. Oh God, pinapawisan ako sa challenge. Oo, so yung iba is naging inspiration ko sila sa trabaho before, and yung iba kakamit ko lang. Tapos of course meron tayong tinatawag na parang ano ba yung sa Tagalog, nakuratan, basta nakuratan ka bang oh my God, gwapo rin siya, oh my God, ganito, gusto ko siya, yan, Dax. Okay, so ito si DRJ. For me, itong batang to, sweet. Sweet si kuya. Sweet, pero for me, tropa siya. Oh, ba? May isang tropa, may isang jowa na tayo. Next. Ay, ito si Anthony. Si Anthony guys, siya? Tropa. Matagal-tagal din kami nagkasama nito kasi pagdating ko pagdating ko doon sa store namin, andyan na siya. Tapos nag-resign siya for 5 months ata, and bumalik na naman siya sa sa store, nag-reapply siya. So ayan, tropa, matagal-tagal ko na tong and wala lang, tropa ko lang siya. Ayaw ko nung taluhin yung kaibigan ko no. Alam niyo na. Ito si Ryan. Ito pala yung nag-birthday kahapon. Si Ryan guys, diretsahan. Tropa lang. Ayaw ko namang mag-showa. You know. Actually, tropa lang talaga. And besides, pagkasama kami ngayon dito sa bahay. Oo. Halaga naman. Kikipag Sandali lang, para nangangamoy na yung nilaga kong kamote. Wait lang po. Tadaan! So, ito na. Naluto na yung nilaga kong kamote, no? So, while doing this vlog, so, kakain tayo ng kamote. Buti na lang napansin ko guys na naubusan na pala siya ng tubig. So, ayan.
Hindi na to nilaga, guys. Gisugba na ni nga kamuti. Oo. Napagod siya. Pagod. Ayan. So this time, guys, pagpatuloy natin, no. Nasa na ito. Singer, engineering student. Masipag. Oo. Good boy. Good boy to. Si Midel. Ayan. Si Midel, guys. For me, si Midel is tropa lang. Nakasabayan ko to siya sa inuman before and maraming beses, 3 beses ko na ata tong na kasabayan sa pag-inom. Oo. So yun, tropa lang, guys. Walang talaga. Next. Ay, ito. Fresh from Kailangan Mo Kidnon. Si Ayan Clint. Si Ayan. Ay, alam nyo, hindi ko to yung mga pangalan nila, hindi ko lalagyan ng mga apelyado kasi para hindi nyo sa makita sa Facebook. Si Ayan Clint. Ito si Ayan Clint, guys. Chowabay! Ring. Meow! Yan. Ay, alam nyo na. Ito. Si John Cedric. Alam mo, guys, may naalala ako sa kanya kasi kaklase ko to siya before sa college. And naging inspiration ko siya before. Pero ngayon, may asawa na siya, guys. Sa tropa na lang. May asawa na po siya. Sa tropa-tropa na lang po, no? Oo. And, yeah. Ay, actually, never mind pala sa background, no? May tent pala sa likuran ko. Ayun, may tent pala, guys. Tapos ito sa kabila. Ito rin, may tent sa kabila. Ngayon na kayo nakakita na sa loob ng bahay may nag-tent. Diba? Amazing. Next is, ito. Si Jerome. Si Jerome is, kasama siya ni Midel. Oo. Kabatch ata to sila na nagsimula doon sa store at nag-resign na siya. So, actually, crush ko talaga to noon. Pero, wala eh. Wala, hindi pinansin ang beauty ni Rian. Sayang. Yan. Ito. Christian. Ito si Christian, tropa din. Ito. Si John Mark, tropa. Ayun. So, 10 lang po yung sinelect natin na mga boys. So, ayan. Ayan, nakita nyo na. So, comment down below kung sino yung bet ninyo sa kanila. So, alam nyo, guys, before ko i-end itong vlog na to, so don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And maraming salamat nga pala dahil in just 1 month, umabot na po tayo ng 500 subscribers. Yeah! So, hopefully by the end of October, makakaabot na po tayo ng 1K subscribers. So, kung hindi pa kayo nag-subscribe and like and share sa video ko, so don't forget to do it, guys. And sana na po, patuloy nyo po akong suportahan, no? Kasi, kasi kakain na po tayo ng kamote. Mabuti pa tong kamote, guys. Matamis. Pero yung sa kanya maalat. Char lang. Tumubitag paninood yun mo. So, ayun po, once again, tandaan nyo po na sa panaghiusa, makabot na to ang kalinaw. Ayun, so, maraming salamat po. Hanggang sa muli nating vlog. See you soon. Love you. Kalami ba? Lami!